gandang hapon sa inyo, sa inyong lahat, saan man sulok ng mundo. So, may pupuntahan kami guys, dito Molino Road. So, ang gagawin natin ngayon guys ay titingnan natin kung ano yung magiging trouble. May check engine na lumabas. Tapos wala daw response yung wala daw galit yung makina. Ito ay Toyota Avanza 2015 model. So titingnan natin guys kung ano yung magiging kung ano yung trouble na lalabas natin ngayon. So let's see guys, tingnan natin kung ano yung naging dahilan, kung ano yung tira, ano yung trouble code na lalabas. So, let's go! Kaya nga tama ka nga, hindi basta-basta bubuksan Opo, sir. to eh. So ang gagawin natin dito sir, para malaman lang natin yung gear, kasi ito kasi yung loob nito may gear to sa loob. Oo nga, yung sinasabi ng may gear daw yan, sabi ng lalaki. May pag yung gear na yan, di ba may connector to, no? Oo. So pag apak ng pedal, magre-respond ngayon tong gear, iikot ngayon yan, aandar ngayon yung motor. So minsan sir, umaandar yung motor, yung gear kung may bungi, hindi magbubukas yung Oh, yun pa, sinasabi hindi nga. magbukas yung ano. Tama ka dyan. Yun ang sinasabi nung technician na pa. Ito kasi sir, motor to. So pag apak mo ng pedal doon sa magre-respond ng supply. Yung may supply yan. So buo yung voltahe. So mag-aandar yung motor. Kasi dito na, ito naman nakabase dito sa motor. Oh. So yung motor ang magpapaikot dito sa gear para bumukas yung throttle o yung butterfly. So kung umaandar yung motor, tapos may bungi itong gear mo dito, hindi bubukas yung throttle. Hindi magre-respond yung accelerator pedal mo doon. Oo. So ang gagawin natin dito sir para ma-confirm natin, kasi nga unknown yung nakalabas doon sa may computer natin. So mapipilitan natin to buksan to. Isa-isahin natin. Ngayon ito sir, yung itim na to cover lang to. Oo. So pag natanggal natin yung rivet na yan, cover lang yan. So ang gear natin malalaman natin kung walang bungi. Oo. Yung nga sinasabi niya, kung may bungi, replacement papalitan. Tapos ngayon, kung pwede rin natin yung bungi na yon sir, pwede natin gawa ng paraan yun. Gawa ng paraan. Opo. Magagawa ng paraan. Oo. Kaya lang, gusto lang natin makita. Tama nga. Kasi sabi nga niya, pag hindi ko na magawa ng paraan, palit na. Oo. Ang gagawa natin ng paraan yan, Bubuksan natin to sir. Sinasabi niya, Ang problema lang nito, napupudpud yung niyan to. loob. Yung gear. Yung mga gear niya. Napupudpud. Yung nga tama sinasabi ni Napupudpud dyan. So matatanggal, mabubuksan mo yan. Paano i-repeat mo? Pag na-compare natin na buo o saka natin isilant uli. Kasi yan talaga yung pinaka first move natin dito. Kaysa namang palit tayo, wala tayong ginawa. Di ba? Gagawin muna natin yung remedyo. Yung sinasabi ng sabi niya, dito natin sisilipin kasi may dyan yan ang nakikita niyang source ng problema. Kasi yung kaso naman sir, kahit na yung nakalabas dun sa computer natin, so yung trouble na lumalabas, base sa analyze ko, konektado yung pedal sa kain dito. Yun lang yun eh. Oo, hindi nagre-response. Walang kinalaman ng ibang sensor dyan. Bakit hindi nagre-response yung ito lang sa dalawa na to.
dito, ma-confirm lang natin na wala sang bungi. Tapos yung mga certain contact na sa connector niya galing, so may kalawang. So sana doon lang. Oo. Kasi ito guys yung yung no sir, no? Ito yung connector niya. So negative positive. So may kalawang dito. So tapos sa may contact din. So dito yung contact. May kalawang din. Yun. So sana doon lang yung problema kasi minsan dito sa gear, minsan mapapansin mo yung pudpud dito. So wala naman. Wala namang bungi. No? So, wala namang bungi. So diretso yung ikot nito kahit paano. Diretso yan. Ayan, babalik na natin. Alam ko ng technique nila. Para pag nasira, Model yan 2016 type entry. Engine. Repair natin. So yan. Guys, try natin i-start. Bunutin muna natin yung computer natin. Start pre ha. So guys, success. negative 100. Ang ibig sabihin, dapat may problema dyan. May problema Kasi nga dyan. short FT1, negative, dapat positive. Positive. 9:30. 9:30 na guys. So yung guys, magandang gabi sa inyong lahat. So andito na kami ngayon sa garahe. So galing kami ng Molino Road. So ang ginawa namin ngayon guys ay Toyota Avanza, yung 1.3. So ang sabi sa akin yung time na tumatawag sa wala daw response yung kahit anong accelerate niya ng pedal. So walang response. So sabi ko titingnan ko muna sir, i-computer ko muna dahil may sabi niya kasi may check engine. So titingnan ko muna sir kung saan ba doon, kasi ang na-notice ko sa lahat ng pwedeng throttle body o kaya yung EPP sensor, yung accelerator pedal sensor. So yun, pumunta kami doon mga magtatanghali. So yun, nakita namin na ang nakalagay, na nagtaka din ako na yung nakalagay sa computer si unknown. So current trouble code, pero unknown siya. Hindi nabasa ng computer na halimbawa throttle body sensor. Wala po guys nakalagay ng ganun, hindi nag-indicate. Halimbawa EPP sensor o pedal sensor. So wala guys naka-indicate ng ganun. So nagtaka din ako bakit ganun na walang nag-indicate, na hindi niya na mabasa, unknown nakalagay. Hindi, sa madaling salita guys ay hindi nakilala ng computer box yung actuator kung ano yung pangalan. So tinanong ko si sir kung bakit ganun. Sabi niya pala tatlong mekaniko na pala yun. So mayroong unang mekaniko na gumawa noon, so nilagyan niya ng diskarte. So ayun nga, sabi ko sir, siguro nilagay yung pedal kasi nilagyan niya ng kalang. So hindi ko alam kung bakit ganoon. So yun, sabi ko sir, baka ito yung dahilan kaya nawala yung pinaka indicate niya na naka-indicate na code. So nawala yun. So yun, yun nga guys, ang ginawa ko, kinapa ko na lang kasi doon ako kumapasok sa may dalawang kasi kadalasan yung mga ganong sistema pwedeng throttle body o kaya yung EPP sensor. So sabi niya ginawa lang daw ng paraan ng mekaniko yon. So wala rin naman ang nangyari. So yun guys, so nilinis ko yung throttle body sensor. So sabi ko sir, pagka umokay ito, so dalawa kasi yung yung suspicion natin, yung EPP o sa throttle. So unahin muna natin yung throttle body na linisan. Titingnan ko muna baka hindi nagre-respond yung makina nyo, kasi nga yung throttle baka pudpud na yung pinaka-gear sa loob. So sabi ko sir, wala no choice tayo, tatanggalin natin to, check upin natin yung pinaka-gear kasi plastic type yung loob nun eh. So mayroon yung motor guys, tapos yung sa motor na yon mayroon yung
may plastic doon para umikot, para mag ano yung flapper. So yun yung ano na yun, nung ano na nga namin, so nakita namin na good pala siya, wala siyang problema. Yung ngipin niya buong buo. So sabi ko, sir, possible yung motor yung ano, nag-i-stack up. Sabi ko, kung hindi ito gumana, so linisan ko. Pero may nakita akong kalawang doon, guys, so nilinis ko na rin dahil andun na rin eh. So ang gusto ko lang na kasi malaman yun, kaya tinanggal ko yun, na makita lang yung gear. Baka pudpud na o kaya bungi na, kasi yun ang kadalasan ng bumibigay doon, yung gear na plastic. So yun lang guys, nakita namin buo naman. So ang hinala ko yung motor ng throttle body, yung pinaka-dynamo niya sa loob. So yun, defective yun. Kaya lumalabas yung check engine. Although ano rin yung nakalagay dun sa IPP niya, ano din nakalagay. So ako magbabase na ako doon kasi nung huli na ginawa namin na ano, yung una kasi wala talagang response. So yung pangalawang yung ano namin, yung nilinis ko na yon, yung throttle body, so nagkaroon siya ng response pero nasa 2,000 RPM lang. Hindi na siya umakyat sa 2,000 RPM. Pero yung una wala talaga, as in wala. 0 talaga. Yung sabi ko, sir, bago tayo kasi kung magdodoble agad tayo ng recommendation, yung EPP sensor o kaya yung may throttle body, kung dalawa agad magastos. So sabi ko, sir, hindi ko masabi sa inyo kung alin doon yung sira kasi nga unknown yung nakalagay doon sa ano, hindi nakilala ng computer box nyo yung pyesa. So sabi ko, unahin muna natin yung throttle body para kasi yun na yung ano ko, yung pinaka inala ko doon. So yung specification kasi 0.4 lang percent. So dapat mataas. Tapos nagre-respond din naman yung EPP niya kahit paano nasa 2,000 RPM niya. So may improvement din naman yung pagtanggal namin saka yung paglinis nung ano na yung throttle body. So yun lang guys, ang advice ko lang sa may mga unit, so ang kailangan lang ninyo, huwag kayong basta-basta magpapagawa kung wala namang computer, yung kung wala namang scanner, computer yung papagawa nyo. So magtanong muna kayo kung may check engine yung unit nyo, so kailangan may computer yon, kailangan talaga yon. Hindi pwedeng mag ano tayo hula-hula lang.